So, pumili ako ng stickers. Hindi ko siya binili. Galing siya dito sa blind bag. Bumili na naman ako kasi may stock sila. Okay, I buy. Pero gupitin muna natin to. Kasi, stickers yan eh. Ano, ilalagay na. Ay, hindi. Igagamit ko sa vlog dito, tatanggalin. Na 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 na. Nagkaroon kami ko ganito. Ano? Nangiram ako kay Candy na ano. Mama, pag grade 5, Look. ako oil pastel ako tapos coloring pencil. Piting mo ba yan ng ano, isa-isa? Sige na. Loko sa ano eh, pangit eh. Go, bye-bye. Si Gabby. Alright. Sino yun? Anong turo ni Mami? A is for Anong turo ni Daddy? Alright, go. Ayan. Yay! I have now 2 Anong mas stickers. gusto mong turo? Ayaw na kay Daddy. Daddy. Ay, by the way guys, kung yung binila mo cards to, nilagyan ko ng papel dito lang. Tapos, ayan, ginawa ko siya stickers. Double sided. Ganun lang, wait lang, lalagay ko lang din to. Sali ako dyan. Ikaw manghingi ng stickers. Oh, nasa-blind bag ko yung isang sticker. Oo, wait lang. Maya na. Okay. Ito na, dito na tayo sa exciting part. Open na natin to. Ito na natin to. Wait, ito na to. Wait. Move natin yan dyan. Aha. I like it. Keep coming back. Ayan. Ito lang ang hina ng flashlight. Gram at kilogram na numbers. Ayan. Let's, ano kaya? Melody muna. Kakalat na yan ako, Ma. Wala dyan pa ba din Ito. ako? Yung brown. Gamitin mo. Ayan. Let's open. Waray. Nakikita ko sa ano yan, Yung nakikita ko. Ulo. Di na tungkol. Di perfect. Oh. Okay. Good mo. Okay, let's see what's inside. Siyempre, may candy. Brown. Next. Uy, sticker! Tayo ko mo. Yes. Ilang ginawa mo? Dun sa malaki. 3. Ay, di ka. Ah, Brown. 1, 2, 3. Ay, dito na lang. Okay. Stickers. Binigyan ko kapatid ko ng 3. Ito, next. Ano to? Ano to? Ay, tali. Ay! Magagamit ko to. Sa ping-pong. Hindi kasi. Ay, saan ko yun? Kasi guys, may sayo kami. Kaya, magagamit ko yan sa pagdali-tali everyday. Yun lang, wala naman. Tignan nyo nga, silipin nyo nga. Kung makita eh. Ayan, naman yun. Natin mga basura dito. Ito, gagamitin ko to sa ano ko, notebook ko. Pang sticker. Ipang stick. Ano ba? Next is Hello Kitty. Dalawa lang nabili ko. Dalawang stock na lang. Ay, dalawa lang kasi yung batch. Dalawang kaya ko bili. 5 pesos isa nito. And wala akong pera. 10 lang pera ko. Let's open! Ito ba yun? Ito ba yun? Ay, hindi. Ay, ito. 1, 2. Perfect. Ay, perfect! Okay. Okay, bunat. Sticker na naman, be. Sticker na naman. Puro sticker. Siyempre, i-detect ko yun sa... Mamaya.
Next. Kukuha mo po. Ala, wala na. 8 to pa. Meron. Huwag mo na kunin yung sticker. Look at it. It's so cute. And meron tayong 4 na candy. 4 na candy. Ano mo laruin? 4 na candy nakuha ko. Tapos, tali. Tapos, sticker. So, wait. Gupitin ko kaya din to. Wait lang, meron mo ko ng gupit ko. Panggupit ko pala. Sana yung gunting, be. Yung violet na gunting. Wait lang. Ito. Ito yung gupitin natin. Wait, flashlight. Ano kaya? Ito na lang lalagyan ko ng color. Wait, yung balon. Ang pangit. Wait, ang labo. Ang pangit. Huwag na lang pala. Stick natin yan dito. Sa ano ko? Waray. Sa ating bowling. Dito. Uso. Ay. Wala, ang pangit dito ilagay. Ito pala. Wait, didesignan ko lang to. Okay guys, so nagupit ko naman siya na successfully. Pero ito lang, nagupit lang. Tapos meron pa yan eh. Kaso maliit siya. And dalawang pirasong sticker lang siya. Wait lang. Ito oh. Flower. Magkadikit. And kakainin ko to. Syempre. Wala nga tayong stickers na buo eh. Kanina pinakita. Ito lang talaga. Pero buti na lang na-manage natin gupitin. Hap. May kasi siya. I ate one. Hap. Next ito na lang. Pero itong pito. Ano itsura niya? May buto siya sa gitna. Aba naman. Go. Mayroon naman parang ako niyan. Wala pala to. Mamay mayroon siya. Ayaw niya bigyan. Binili ko to eh. Gusto pa? Nabili ako ng Di kita bibigyan ito. Kasi ako ay Milo. Kaya ako yan. Nakamun talaga sa'yo. Anong kulay? Green, pink. Ay, kala ko yung sipon. Yung batang article, gusto mo pa yung Milo ngayon? Bala naman. Ako na babala. Bali lagi. Wala na ba? Last na to. Ma, pwede ko na tayo naman. Bang? Amin nyo. Amin nyo. Ano to, mami? Amin nyo. Ay, kaya ko na nga lang. Ay, ito pa pala. Meron ako Milo. Ako na yan. Kaya. Tapos one time, bye-bye. Bakit ako naman ng mga stickers ko? Hindi mo na mag-vlog yan. Pero matigas. Mamaya mag-vlog ako. Ayusin ko tapos nag naman siya. Lagi na lang. May birthday. So, bye-bye.